Sa palagay po ba ninyo, lolo at lola, sa loob ng maraming taon, tuwing nababanggit ang sakit na diabetes, agad tayong pinapayuhan na itigil ang pagkain ng kanin, umiwas sa pansit, bihon, noodles, at pati na rin sa kamote. Tama po ba? Paulit-ulit nating naririnig na ang carbohydrates daw ang numero unong kaaway, ang sanhi ng biglaang pagtaas ng asukal sa dugo, at ang ugat ng lahat ng komplikasyon ng diabetes. Ngunit bilang isang doktor na matagal nang nag-aalaga at gumagamot ng mga nakatatandang pasyente, kailangan ko pong sabihin sa inyo ang katotohanan. Ito ay isang maling paniniwala at maaari pang maging delikado. Ang ating utak at mga kalamnan ay nangangailangan ng glucose na nagmumula sa carbohydrates upang gumana ng maayos. Kapag bigla at sobra nating inalis ang carbohydrates, maraming lolo at lola ang nakararanas ng matinding pagod, panghihina ng katawan, pangangatog ng kamay, at minsan ay mapanganib na hypoglycemia sa gabi. Hindi po ang pag-aalis ng carbohydrates ang solusyon, kundi ang tamang pagpili. Ang totoo po, may mga tinatawag tayong golden starch, mga uri ng carbohydrates na kapag kinain ng tama, hindi nagpapataas ng asukal sa dugo, kundi tumutulong pang panatilihing stable ito buong araw. Nagugulat po ba kayo? Sa video na ito, ipapakita ko at ipapaliwanag kung bakit. Mahal na mga lolo't lola, bago po tayo magsimula, may munting tanong lang po ako, kumakain pa po ba kayo ng kamote o kanin araw-araw? Kung oo, mag-comment po ng oo. Kung hindi na, mag-comment po ng hindi. At kung sa tingin po ninyo ay makakatulong sa kalusugan ang mga ibinabahagi ko, hinihiling ko po na mag-subscribe kayo sa Buhay Malusog Senior PH para patuloy po tayong magkasama. Sa tuwing may nadadagdag na subscriber na lolo o lola, nararamdaman kong hindi ako nag-iisa sa misyong ito. Isang simpleng pindot lang po iyon, ngunit nagbibigay sa akin ng tuwa at lakas ng loob buong araw para magpatuloy sa paggawa ng mga simple, totoo, at makataong video na laging inuuna ang kalusugan ninyo. Sa video po natin ngayon, ibubunyag ko ang 4 na uri ng carbohydrates na maaaring kainin ng mga may diabetes ng ligtas. At ipinapangako ko po sa inyo, ang ika-4 ay isang uri na marami sa inyo ang hindi inaasahan at sayang na sayang dahil madalas itong iniiwasan ng mali. Nauunawaan ko po ang takot ninyo. Sa klinika, marami po akong nakikitang pasyente na higit sa 70 taong gulang na sobrang pumayat, maputla, at walang lakas dahil sa takot na tumaas ang asukal sa dugo. Hindi na sila nangangahas kumain kahit isang butil ng kanin. Hindi ko po makakalimutan ang isang 72 anyos na lolo na dumating sa klinika na nanginginig ang kamay. Sabi niya, "Dok, 3 buwan na po akong puro pinakuluang gulay at chicken breast lang. Kasi takot na takot po ako sa komplikasyon. Pero bakit parang lalo po akong nanghihina at sa gabi bigla po akong nagigising na parang walang lakas?" Ito po ay malinaw na senyales ng matinding kakulangan sa glucose. Kailangan po nating maintindihan, ang utak, lalo na, ay glucose lamang ang kinakain. Kapag hindi tayo kumakain ng carbohydrates, pinipilit ng atay na gumawa ng asukal at ang katawan ay sinusunog ang sariling kalamnan para lang makakuha ng enerhiya. Ito po ay hindi isang pangmatagalang solusyon sa diabetes. Kaya ang tanong ngayon ay, paano tayo kakain ng carbohydrates ng ligtas sa asukal sa dugo? Ang sagot po ay nasa glycemic index, GI, at fiber. Magsimula po tayo sa una. Unang golden starch, kamote. Oo po, tama ang narinig ninyo, kamote. Sigurado po akong 90% sa inyo ang magtatanong, "Dok, matamis po ang kamote."
Hindi po ba tataas ang asukal? Ito po ang pinakamalaking maling akala. Ang kamote ay ligtas para sa may diabetes kung tama ang uri at tamang paraan ng pagkain. Ang kamote, lalo na ang purple at yellow sweet potato, ay may mababang GI, nasa 44 hanggang 55 lamang. Samantalang ang puting kanin ay nasa 73 at ang baked potato ay maaaring umabot ng 95. Bakit po? Una, ang kamote ay mayaman sa soluble fiber. Sa loob ng bituka, ang fiber na ito ay bumubuo ng parang gel na bumabalot sa asukal at pinapabagal ang pagsipsip nito sa dugo. Kaya ang pagtaas ng blood sugar ay dahan-dahan, hindi biglaan at delikado. Ikalawa, ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang kamote ay may carotenoids at anthocyanins na nagpapahusay sa insulin sensitivity. Mas epektibong ginagamit ng katawan ang insulin. Tamang paraan ng pagkain, pakuluan o steam lamang, huwag iprito o i-bake, kumain ng 100-150 gram lamang bawat kain. Kapag may kamote, bawasan o huwag nang magkanin sa parehong meal. Babala, kung kayo po ay may kidney stones, bato sa bato, kumonsulta muna sa doktor bago kumain ng marami. Ikalawang golden starch, oats. Ngayon naman po punta tayo sa ikalawang golden starch, ang oats. Alam ko po, maraming lolo at lola ang nagsasabi, Dok, parang walang lasa, parang mahirap kainin, minsan parang feeds pa. Pero lolo at lola, pakinggan ninyo po ito. Ang oats ay isa sa pinakamagandang pagkain para sa ugat at puso ng taong may diabetes. Hindi lang nito tinutulungan ang blood sugar. Tumutulong din itong magbawas ng masamang kolesterol. Bakit po ganoon kalakas ang oats? Ang sikreto po ay nasa isang espesyal na fiber na hindi basta-basta makikita sa ibang butil. Ang tawag dito ay beta-glucan. Kapag kumain po kayo ng oatmeal, ang beta-glucan ay 1. Gumagawa ng malapot na gel layer sa bituka. Kaya bumabagal ang pagtunaw at pagsipsip ng carbohydrates. Kaya dahan-dahan ang pagtaas ng blood sugar. 2. Hinihila nito palabas ang masamang kolesterol, LDL, at nailalabas sa katawan sa natural na paraan. Maraming pag-aaral ang nagsasabi na ang regular na pagkain ng oats ay nakakatulong magpababa ng risk ng komplikasyon sa puso, na siyang pinakadelikadong komplikasyon ng diabetes. Tamang pagpili, rolled oats o steel-cut oats. Iwasan ang instant oats, madalas mas processed at minsan may halong tamis. Tamang dami, mga 30-40 gram tuwing umaga, mga 3 kutsara. Paano lutuin? Oatmeal plus itlog, oats na binabad sa unsweetened milk, plus chia seeds. Pwede ring lagyan ng kaunting cinnamon. Kung hiyang sa inyo, ikatlong golden starch, brown rice. Ngayon, lolo at lola. Ito ang mas pamilyar sa atin araw-araw. Kanin. Pero hindi po puting kanin. Ang tinutukoy ko ay brown rice. Alam ko po, may ilan sa inyo na sasabihin, Dok, matigas, tuyo, mahirap nguyain. Pero pakinggan ninyo po, ang puting kanin na malambot at mabango, kadalasan ay tinanggalan na ng balat casing. At doon pa naman nakatago ang maraming sustansya. Ang malaking pinagkaiba ng brown rice ay ang bran layer, yung balat. Doon makikita ang vitamin B, tulong sa energy. Magnesium, tulong sa insulin sensitivity. Fiber, pinakaimportante para sa blood sugar. Kapag puting kanin, mabilis itong maging glucose. Kapag brown rice, dahil may fiber, mas mabagal ang pag-akyat ng asukal. May pasyente po ako, halimbawa, 6 to 8 taong gulang sa Manila, mataas ang HbA1c niya at sobrang takot sa kanin. Ang ginawa lang namin, imbes na kaunting puting kanin, lumipat siya sa brown rice, mas kontrolado at mas stable ang kain. Pagkalipas ng ilang buwan, mas gumanda ang resulta niya
at mas may lakas siya. Hindi po magic, fiber ang gumagawa ng trabaho. Tips para mas masarap at mas madaling kainin ang brown rice: ibabad muna ng 4 por 6 oras bago lutuin. Kung kaya, gumamit ng pressure cooker para lumambot. Kung hirap pa rin, gawin muna 50% brown plus 50% white, tapos unti-unting taasan ang brown rice. Ika-4 na golden starch, mga beans, legumes, at ngayon, lolo at lola. Ito na ang pinaka-surprise para sa marami. Ang ika-4 na golden starch ay mga beans, legumes tulad ng munggo, mung beans, black beans, red beans, chickpeas, garbanzos, lentils, at iba pa. Marami ang akala, protina lang ang beans. Pero ang totoo, meron itong special complex carbs na tinatawag na resistant starch. Ano ang resistant starch? Ito po ang klase ng starch na hindi natutunaw sa small intestine, kung saan mabilis sana magiging asukal. Dumidiretso sa large intestine at nagiging pagkain ng good bacteria sa tiyan. Kaya hindi ito nagdudulot ng biglaang sugar spike. Mas gumaganda ang digestion, mas busog kayo ng mas matagal, mas nababawasan ang cravings sa merienda. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang mas madalas na pagkain ng beans ay nakakatulong sa mas magandang blood sugar control. Paano kainin? Ligtas at practical. Bean soup, sabaw, idagdag sa ulam, ihalo sa brown rice, chickpeas sa salad. Babala. Kung kayo po ay may gout o mataas ang uric acid at may atake, maiging mag-ingat sa beans at magtanong muna sa doktor. Mabilis na recap. For golden starch, lolo at lola, tandaan po: 1. Kamote, pakuluan o steam, mababang GI, mataas fiber. 2. Oats, rolled, steel cut, beta-glucan, blood sugar, plus cholesterol help 3. Brown rice, may bran layer, fiber, mas stable kaysa white rice. 4. Beans and legumes, resistant starch, busog, gut health, stable sugar. Pero lolo at lola, kung iyan lang ang tatandaan ninyo at iisipin ninyong tapos na ang sikreto, 50% pa lang po ang hawak ninyo. Ang 50% na natitirang pinakamahalaga ay tamang pagkakasunod-sunod sa pagkain, order rule. Ito po ang simpleng pagbabago na walang gastos, walang gamot, pero pwedeng magpababa ng sugar spike hanggang 30% sa maraming tao. Ang rule ay napakasimple. Gulay muna, protina at healthy fats pangalawa. Kanin, starch huli. Alam ko po ang nakasanayan natin. Kanin, plus ulam, plasan, sabaw, halo-halo sa bawat subo. Pero sa may diabetes, ang ganitong halo-halo minsan ay nagdudulot ng mabilis na spike. Kaya ngayon, babaguhin natin. 1. Gulay muna. Kapag dumating ang pagkain, unahin muna ang gulay. Pinakuluang gulay, ensalada. Gulay sa sabaw. Bakit? Dahil ang fiber ng gulay, kapag nauna sa tiyan, parang smart lining na. Bumubuo ng harang, bumabagal ang paglabas ng pagkain mula tiyan papunta sa bituka. 2. Protina at healthy fats. Sunod, kainin ang isda, itlog, lean meat, tofu. Ang protina at taba ay mas matagal tunawin, kaya lalo nitong pinapabagal ang pag-akyat ng sugar. 3. Kanin is starch huli at saka pa lang kainin ang brown rice, kamote, oats, beans. Dito nangyayari ang himala. Dahil may gulay at protina na nauna, hindi makakapasok ang glucose ng biglaan. Kaya ang blood sugar ay dahan-dahan lang. Marami sa pasyente ko, kapag sinunod ito, sinasabi nila, "Doc, mas maganda ang reading ko 2 hours after meal at hindi na ako sobrang inaantok pagkatapos kumain." Iyan ang palatandaan na hindi na nag-shock ang katawan sa asukal. Mensahe, hindi hatol ang diabetes. Lolo at lola, ang diabetes ay hindi ibig sabihin na magugutom kayo habang buhay.
Iiwasan ninyo lahat ng paborito ninyong pagkain. Hindi po, ang kailangan lang ay maging mas matalino at mas scientific sa pagkain. Tandaan ninyo ang trika susi. Pagpili, choose better starch, dami, portion control. Pagkakasunod-sunod, order rule. Kapag ginawa ninyo ito, malaki ang chance na mas stable ang blood sugar, mas may lakas kayo, mas masaya ang araw, mas kaya ninyong makasama ang mga apo at pamilya. Tanong para sa comments, pampataas engagement. At ngayon po, lolo at lola, gusto kong makipagkwentuhan. Sa 4 golden starch na sinabi ko, kamote, oats, brown rice, at beans. Alin po ang kinakain ninyo madalas? At alin po ang pinakamahirap kainin? O may masarap kayong recipe na hindi nagpapataas ng asukal? I-comment po ninyo sa baba. Dahil ang Buhay Malusog Senior PH ay hindi lang lugar na nagsasalita ako, kundi komunidad natin na nagbabahagi at nagtutulungan. Babasa po ako ng comments at susubukan kong magbigay ng payo na mas bagay sa sitwasyon ninyo. Kung nakatulong po ang video na ito, pakiusap po. I-like ninyo para alam kong useful ito sa inyo. At kung may kilala kayong kaibigan, kapamilya, kakilala sa barangay na may diabetes at hirap na hirap sa pagkain, i-share ninyo ang video na ito. Baka ito na ang golden information na matagal na nilang hinahanap. At pinakaimportante, mag-subscribe po kayo at pindutin ang bell para hindi ninyo ma-miss ang susunod nating video. Dahil pagkatapos nating malaman kung ano ang kakainin, ang susunod nating pag-uusapan ay ano ang iinumin sa umaga, 7 drinks sa umaga na makakatulong sa blood sugar at kolesterol. Maraming ang umiinom ng mali sa umaga na hindi nila alam ay nagpapataas pala ng asukal. Kaya abangan po ninyo iyon. Napakahalaga po. Maraming salamat po sa oras ninyo, lolo at lola. Naway maging ligtas, masaya at masarap ang pagkain ninyo nang hindi na laging natatakot sa blood sugar. Ako po si Dr. Antonio Reyes mula sa Buhay Malusog Senior PH. Ingat po palagi at magkita-kita po tayo sa susunod na video.